palay kasi lalabas na yung palay nila. Naka-stack doon sa harvester. Isang tulinadang sako. Uy, come on. Oh, 不是 Philippine. Philippine. 对呀。啊？我没有啊，我红色。我看到 video 没有 Philippine iga chiga 没有 Philippine 没有羊another sako naman daming laman ito na nasa loob ang palay. Mag-discharge din po. Ayan o, umiikot siya. Ayan. Okay, busy na yan. May isang paparating. Harvest na naman siya. Isa na naman. Mag-discharge na naman itong isa.
ko nasa harap. Tika lang. Tinapos na yung isa. Wawa naman po ng video-video yung pandong kasi may ulan. Ano na siya? Na-harvest naman to. Yan, dito siya mag-harvest. Malapit sa akin. Actually, matagal ko na itong inaabangan kung paano sila mag-harvester. Kasi iba kasi doon sa Pilipinas ang harvester eh. Hindi ganito. Kasi sa Pilipinas, sako-sako yung pag isang sako na ihuhulog. Tapos dito iba pala, naka-stack yung palay sa loob. Tsaka na i-discharge kung mapuno na yung tangke siguro.
umuulan, video pa rin ako. Tapusin ko lang to. Doon sa kabila maputik, pero kahit pa rin yung ano, yung harvester nila. Dami din mga ibon. Yung isa tapos na. Tapos na yung isa. Lalak ang daga. Ala! Hey, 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 Janali. Laki ang daga, oh. Hey, hey, hey. Ah! Laki ang daga.
Pasok sa isang harvester. Oh, rat is a big rat. Twang. Wow! Hey, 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 hey! Laki ng rat. May-ari siguro to. Okay guys, tapos na sila. So, uwi na lang ako kasi magulan. Kahit maulan, nagsasaga ako may video para naman may makita kayo. So, yan ang ibang klase ng ano nila ng harvester. Unlike sa Pilipinas na ano, maghahakot pa rin ng sako-sako kasi ihuhulog lang, pero dito iba. Okay, bye! Bye, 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 bye!